pabaysay-baysayo sa sayaw with matching kwarta. Yes, padamo-damo ay ko na sabra. Okay. Mga yaman din. Pabaysayay sayaw. Oo. And also this is called by others as hold up dance. Okay. So kikakantayan na ang sayaw ang kuratsa. Ang una nga series nga masayaw sa kuratsa. Wala iba ang atong Kamaisan Barrio, Honorable Julito Ayolanibi. Papadisan tamaan ini sa naton. Hermana Mayor, yan ang natuhin. Waray ba, waray nain. Attorney Lucia D. Oliveras. A round of applause. Sa nga sarayaw ay manlitin yung sa mano, mga kalagasan ng patango, kurot sa gudlaan raya tayo. Labi na ang mga bisita, nag-aandam sa niraig kagala, may dabukusan, may sinsilipa, may pinutok na inandam mag-isa. Hala na sige kita, ang giyonan, ang hermana, nasayaw na iran kuratsa, upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, ang giyonan, ang hermana, nasayaw na iran kuratsa, upod ang sunatahan banda. Labi na kung may patro, mga dayo na'y laing nga na ang kadaman na at buwap nasa, nag-aaring hitang kurats na. Sikat kung nini nga sarayaw, labi na ang mga okasyon, mga kalagasan ng patanong, kurats sa kudlaan iraayon. Hala na sige kita, ay nasayang ng bisita, paupay ang pamustura, kay damo pairaan na kaya. Hala na sige kita, ay nasayang ng bisita, paupay ang pamustura, kay nagkakalupat ang kwarta. Lagas na, nalakat nagtuturutong pa, biro ng bibili pa hindaraga, kaya ik-aalukin kuratsa. Mga tawin na ang pausan, kaya ang lagas ng iba ang kurman, pagsayaw lang yahin kuratsa, nagluluhod-luhod mga
sige kita kay nasayang nan bisita maupay ang pamustura kay damo bayan na gana wala na sige kita kay nasayaw nan bisita maupay ang pamustura kay nagkakaluman ng karta ay nagkikita ang banunan ang tugita mapapyuton ang banong marinagin ay nagkikita ang banunan ang tugita mapapyuton ang banong marinagin Okay, thank you very much, Honorable Lola TV and our Hermana Mayor. Ang gasi ko may krisis ang Pilipinas. Waray man Nagkakalupad din talaga. What? only in Tango na ubusan sa kwarta. Okay, so